So mga kamatis mga kaibigan, ah, pag-usapan natin itong kumakalat daw na ewan ko kung totoo to eh na a screenshot coming from the person na uh, na idedemanda ni Sir uh, Mon Confiado. First things first ta, ah, kasi marami akong nababasa sa internet na yo ah uh, ma masyado daw sensitive yung mga tao. Ganyan. Okay? Yan muna yung pag-usapan natin. Ah. Ba una muna Ah, uh, kailangan mong maintindihan na before yung feelings mo yung ma magmamauna, uh, kailangan muna yung uh, underlying law dito sa ating bansa which is yes, true that you have freedom of speech and expression kaso yung speech na yon has to be tempered in such in such a manner that it's not defaming or destroying a reputation of a person if it's fake news, literal na fake news, uh, given the nature of a copy-pasta then that could be grounds for cyber, a cyber libel case. Kasi nga, pinost mo sa internet. Whether or not it's a joke or not, dun pa lang. So, pwede ka naman mag-meme eh. Pwede ka naman mag as long as yung meme is medyo malapit sa katotohanan. You're, you're doing a satire about what happened dun sa isang bagay. So, gan, uh, pwede mong gawing depensa yun na Depensa. Ibig sabihin, you can still be sued for that meme. Okay? And you have to defend yourself in court. Okay? Kaya, this is a good test. Tingnan nyo kung yung mga memes nyo is uh tawag dito is not uh, ruining a reputation of a person. Or at least, hindi mo lang sila inanoy. Now, if the person tells you na, yo, baka pwede mong i-take down na yung mga pinost mo sa akin kasi uh, some of them are untrue, But gawin mo na lang. Kasi what's the point? Ano yun? Likes? May likes ba yan? Uh, meron bang... Uh, meron bang... Ah, meron ka bang makukuha diyan except the praise of your already captured fanbase. gets niya mga matchmark So this is the point na, na na gusto kong sabihin sa inyo. Tinanong kasi ni L, uh, ni LC kung paano daw magka-iwas sa libel. Number one is don't ad hominem anyone. And if you're going to criticize anyone, make sure na may reference ka. And make sure na yung reference mo na yon is connected to reality. Magre-react ka sa video Uh, it, it is publicly posted, ibig sabihin everyone to see it's public knowledge already na ito yung nangyayari sa So dapat uh, i-ano mo yon, uh, keep in mind mo yon lagi pag gagawa ka ng content, okay? This is why it's very difficult to make this kind of content itong mga komentary na to. Now, etong pinost na to, I'm not sure kung totoo to or hindi. Now whether or not totoo to or hindi, I would like to give you information na in my opinion, para dun sa mga content creator na nagko-commentary, kailangan niyong marinig. Okay? As someone na pinagdaanan na to, sa tingin ko, may value tong sasabihin ko sa inyo. This is, I don't care about yung feelings niya dito. That, that is the least of my worries. Gusto ko lang i-straight yung mga ginagawa, okay? Hate to ask you this, but a fundraiser would be okay with you guys to cover legal fees. Kasi nga, nag, hihingi na daw siya ng donations. Allegedly ah allegedly to ah, Hindi to hindi ko alam kung totoo to kasi nga anak ah, pinos lang to sa ano sa sa, sa wall ng kung sinong uh, ah, sino to si Jason yata Jason Lyson yung pangalan ng tao I forgot the name pero nakikita ko rin sa wall ko to oh, non omnimously mon omnimless led that in a screenshot to wait until I'll post something on Monday which is tomorrow here with I am here uh, what maybe that's the time I'll be served, okay? Ganito yan, idol. Yung pupunta ni ni ano ni Mon Confiado is to uh, number one is to uh, determine your identity. NBI can do that. Halimbawa, may mistake sa information si as uh, si Sermon. Uh, ang NBI will correct that for free. Uh, naka yan, nakita nyo naman may photo op and nabalita. So, most likely, may precedence yan doon sa sa kanila or may nag assist na na lawyer dyan na hindi na, na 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 either private or galing sa NBI okay pero uh, you have to understand na this is serious okay seryoso po itong mga bagay na to ngayon kasi be careful with saying criticizing or making fun of actually you can criticize any public figure naman eh you are ah uh, ang uh, ang malis sa public figure is not presumed okay ibig sabihin uh, the public figure has to presu uh, to has to presu uh, has to prove malis first now um uh, in my opinion in my opinion na uh, I'll preface it with that yung ginawa mo kasi is pinapatigil ka na sabi baka pwede mo namang i-take down na ano yung sinagot mo ang sinagot mong ganon Uh, is is this a threat? trace is this a threat ginanon mo pa yung tanong tapos naglagay ka pa ng disclaimer which is hindi yun dapat mong gawin dapat mong i-take down yung post bakit kasi pag hindi mo tinake down yan ibig tas nag, nag reply pa yung yung tao mismo ibig sabihin kakalat yung uh, ikakalat yung mensahe so pinaka the best is take down mo na lang ano bang mawawala sa yo internet points Uh, does that really matter in this world, yung internet points na yan? Kalokohan yan. Or I don't know, the the adoration of your young fans? Kasi only young people would uh, see this as funny. Who does not really understand yung depths ditong uh, publishing aspect ng pag-social so media eh. Kasi whenever you post something, you are a publisher. Kasi marami nang makikita nun eh. So, yung mga rules for journalist, nag nag apply na rin sa'yo yan. Yung mga rules para sa libel, nag apply na rin sa'yo yan. So, you have to be careful. Okay? Ako, alam ko, ginagawa ko. Minsan talaga, I push the boundaries. Lalo kay Lamiano. Pero I'm ready to go there eh. Kasi... I'm well, I'm financially capable now, okay? To handle this kind of situation, I got a battery of lawyers behind me na if shit hits the fan, I will go there, 'di ba? I don't think you have that kaya uh, uh, kasi ganun dapat talaga, ganun ka dapat talaga. You have to understand kung kung ano yung ginagawa mo. Kung wala ka na, no, kung para sa lols lang to at wala kang totoong pinaglalaban, do not do not test the waters kasi you if you ano 'yun yung ano bang sinasabi nila if you you will uh, fuck around and find out. Yun yung mangyayari sa inyo sayo diyan. Okay, I'm thinking of getting in touch with the lawyer but I don't feel safe even going outside my hometown. Bakit naman? I already did ask the public attorney office for advice though. Okay. So, uh bakit mo uh, indigent ka ba? Kasi ganito eh. Ang ang tinutulungan lang ng public uh, hindi naman ang pau kasi pinaprioritize nila yung mga indigent na tao, yung mahihirap. Kung hindi ka mahirap, may trabaho ka, you are almost forced to get a lawyer kasi once na gumulong yung kaso tapos ang hearing date mo is ito, wala ka pang abogado, hindi pa naaayos yung mga papel mo, most likely matatalo ka sa kaso. Kasi maraming teknikalidad ang ang isang kaso na kapag nagkamali ka ng isa, uh, pwede nang matalo yung kaso. I, I think ganun nag ako nanalo kay MG. May teknikalidad sila on the address. So doon palang tapos na yung kaso. Dismiss on that grounds already. 'Di ba? So that's what I'm telling you guys. This shit is very difficult. Yes, pwede ka naman magpatawa-patawa pero kung nagalit na yung tao siguro naman uh, it's neighborly na ano, pagbigyan mo na what's the point of this ako pag uh, may lumapit sa akin tapos nag uh, nakipag usap ng maayos sige, lang problema post lang yan eh. yun uh, what did uh, what did they say? Ito, they said they had uh, they said he had the right to pursue legal action and would it be much better to just talk to him and settling this But he rather talk to the harassers than me. it actually he messaged you. 'Di ba minessage kanya 'di ba bago pa ano, bago pa uh bago pa mag ano, bago pa mag uh bago pa magkademandahan? 'Di ba he messaged you. tas ano, uh, minessage niya yung mismong post you wrote a disclaimer instead of taking it down. So he did try to contact you. There was actually an intention to stop you from posting, pero you kept posting. Now you Now, it's all of us. Then you're the victim now. Come on, come on, dude. Uh, and I'm also entitled to a lawyer if I get arrested. Yes, you are. Told me to keep quiet and ask for, and ask for a lawyer. Yeah, if you, ibig sabihin nun, talo ka na sa preliminary sa sa fiscal level. Ibig sabihin, magbail kailangan mo na magbail don, di ba? So you need money for that. Now, kung yare, sampung counts yun. Alam mo ba kung magkano per ang ang cyber libel ngayon? I think nasa 10,000 yata per count or 40,000. I'm not sure pero nasa six, five digits 'yun eh. Ang nakalimutan ko na eh. Ayun, sounds about right. He does have a right to pursue legal action but what's a, a right afforded to us all? Okay? Also right you have the right to remain silent and have a lawyer. Better have bail money ready so you can at least spend time waiting for your case at home rather than in jail. Actually, tama yung sinabi niya rito. Um, kung, kung aabot doon. Pero meron naman kasing mediation yan. Good news sa'yo, may mediation na tinatawag yan. Bago umakyat yan sa preliminary investigation, there is called mediation. Okay? Ang gawin mo, pag pinatawag kayo dito sa antipolo, mag, magsuklay ka, mag ayos ka ng damit, magpabango ka, sama mo yung parents mo, tapos kahit walang abogado, tapos mag -loob ka dun sa tao. Magsorry ka ng sincere. Okay, kasi this is not something that you should be fucking around if wala ka naman totoong pinaglalaban. And when I say wala kang totoong pinaglalaban, depends yon kapag kinasuhan ka. If your motives is for just the lols and the hahas and you will soon fuck if you would if you try to ano yan? if you fuck around, you will find out, okay? For reference, the amount of money that I have right now is literally just about average salary of a call center agent. So I am fucked with bail money. What about anti-slap though? Anti-slap does not apply for cases that involves um uh, that involves copy pasta. It only applies for uh for halimbawa yung cyber libel in relation to saving the planet. Sabi sinabi ko kunyari, uh, Pacquiao, Malboro, Kadiri kayo, tang ina nyo. Yun, I cannot be sued for that. May depensa ako of anti-slap. Kasi nga, uh, ayoko sa Yossi. Uh, you are afforded with that, okay? Pero, halimbawa, kung yung cyber libel naman is related sa is related sa ano, sa sa ganito, sa sa copy pasta yon. Doon ka yun, yun, yun ang kailangan mong depensahan so you have to prove that your intention was not malicious idol kasi nga at uh, at the very least public figure si uh, Sir Mon but then again you have to spend money for lawyers in proving your case okay so again pag mediation na tol uh, natanggap mo na yung sampi mo uh, you don't wag ng munang magalala okay magiging tao ako sa iyo kung nakikinig ka sa akin ha wag ng munang magalala okay wag ng munang magalala si Emilio Aginaldo yon and he maybe he would He's just teaching you a lesson that uh, you will learn, you will take for the rest of your life. Huwag ka muna mag-alala, matulog, matulog ka ng maaga, magtrabaho ka, and you know, temper your memes. Tandaan mo na ikaw, yung IP address mo nasa Pilipinas, kaya uh, umaano ka, uh, kaya umaariba ka sa Pilipinas yung algorithm mo. Kuha mo. And most of your followers siguro are Filipinos, young Filipinos. So, ang advice ko sa iyo, Idol, is be ready pero wag mong stressin masyado yung sarili mo. Just accept the fact na nandito na yan. Pinag-uusapan na yan and I'm pretty sure if you are sorry enough uh, mag-iiyak ka doon, lumuha ka. Uh, maybe uh maybe yung sincerity mo will move hearts kasi after all hindi naman kasi to uh, hindi, wala naman talagang mapapala sa demandahan kung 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 talagang ano kung kung Uh, unless gusto ka talagang ipakulong, men. So, alam mo yun. Sana ako nakuha mo yung sinasabi ko, ha? <laughs> kasi, of course, we don't want to wish anyone a bad life. I mean, mahirap na yung pinagdadaanan niya ngayon kasi nga na, national news na siya. Tapos, uh, most likely, alam na ng NBI yung kailan nun. And uh, in a few weeks time, magkakaroon na ng recommendation ng NBI. Tapos, Ah, uh, Sir, mukang tutol 'yan, mukang sa naririnig ko uh, kay Sir Mon na iaakyat sa Antipolo 'yan kasi taga dito si ano eh, si Sir Mon eh. so aakyat 'yan sa fiscal and uh, it's just a matter of time uh, bago mangyari 'yon. But then again, uh, try to not stress yourself out. You put yourself in this mess. So panindigan na lang, 'di ba? Ganoon talaga, tol. Welcome to the jungle. 'Yon lang naman, gege mga